Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farms. So, ngayon guys, for today's video, ipakita ko sa inyo guys yung aking daladalang mga prutas galing sa farm namin doon sa Sorsogon. Kasi guys, andito ako sa isang bahay namin sa Albay. Bakasyon muna kasi napagod sa farm. Ayan guys, ang dami kong daladalang mga prutas or katulad ng saba, prutas na yun, 'di ba? Saba at saka saging, yung senyoritang saging at saka guys, ito yung mangga na galing doon sa farm namin, doon sa puno na ipinakita ko sa inyo dati. So ayan guys, ang dami kong dala-dala dito. Ayan, mabubulukan na ata ako ng saba. Ayan guys, oh, super hinog na siya. Ito guys, oh, ang lalaking saba. Ayan guys, oh. Ang bilis mahinog at saka ito yung senyoritang tinatawag. So ayan guys, ako lang kasi dito. Mauubos ko ba yan? Parang hindi ko yan mauubos. So kailangan ipamigay ko dyan sa aking mga kapitbahay. So ayan guys, galing sa Sorsogon, nakarating dito sa Albay, yung aming tanim. Kasi dito guys, sa Albay, house in lot lang yung bahay namin dito. So, ayan guys, meron na namang pahabol na mangga. Meron na namang dalang mangga si mother ko kasi pumunta siya dito. Ayan guys, oh. Bagong pitas lang, sariwa pa, fresh pa. Kung titingnan nyo guys, maitim, may mga mancha yung aming mangga. Kasi kadalasan, yung ibang mangga na binibinta talaga, binabalutan nila yung mangga. Sa amin, hindi naman kasi pang ano lang to, pang sarili lang. So, ayan guys, medyo maano siya. Hindi maganda yung kulay. Parang madumi. Hindi makinis. So, ayan guys, mamaya magmukbang ako. Magmukbang ako ng mangga. So, ayan guys. Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching.